Kawal siya. Naayos na bulak at nanay. Dapat sabihin mo yung pagkain niya. Parado naman. Oo. Nag-aamoy na pagkain. Okay lang ba? Dapat sa printing. Nagaman na ng takip. Ano, baka makakuha pa ng garamara yan. Medyo mo na nalagay. Matamuhan. Paano nga, ibalik mo na yun sa ano. Ang hirap nga yung sa bahat. Ano yung mamaya? Nawakan nila na yung nakakita. Maraming sila. Labasan lang po. Hindi naman siya pwede ka. Dapat malaki yung talagang ano, yung gano'n. Maliit na nga yung isang bag. Hindi, wala na naman sila tao. pa yan. Ito yung inupuan ko eh. Ano mo? Ano yung upuan mo? Iya yung, wala na. Ay, mapatulog. Wala na, hindi na dadating yan. Yung may-ari niya, pwede na yan.